Tunay na masakit sa ulo ang mga taong kasama natin na hindi natin ka-mindset o yung mga taong tinatawag na toxic. Pero may tanong ako, sino sa inyo ang kayang mabuhay ng walang kasama? Sasang-ayon kayo na wala, 'di ba? Kahit gaano ka katahimik na tao o kahit gaano ka mapag-isang tao, is still panapanahon kailangan mo pa rin ng kasama o ng makakausap. Kaya sa video ito pag-uusapan natin is kung papaano ba talaga nakikipag-usap o nakikisama o nakikitungo ang mga taong matatalino sa mga taong toxic o dun sa mga taong hindi nila ka-mindset. Number one, limitadong pakikisama. Ang mga toxic people, mareklamo yung mga yan, reklamador, kaya napakarami nilang problema. Pero dahil isa ka sa matatalino na nakikinig sa kanila at gusto nilang kausap, makakabuti rin na makinig tayo sa kanila. Pero ito yung point na magbibigay ka ng limit. Hayaan mo lang na mapakinggan mo kung ano ang sinasabi nila nang sa ganun, hindi naman nila maiisip na wala kang pakialam. Yun na nga lang, huwag na wag mong hahayaan na maapektuhan ang iyong damdamin ng pagiging reklamador nila. Be a good listener lang ba? After listening, magbigay ng konting payo at never na makikijoin ka sa kanyang problema. Number two, maglagay ng hangganan. Kapag kakasama mo palagi ang mga negatibong taong ito, may isip mo kasi parang wala ng solusyon sa problema. Palagi na lang may issue, palagi na lang may usapin. Ganito ang ginagawa ng matatalinong tao. Dahil kilala na nila ang mga negatibong taong ito, alam na alam na nila kung paano 'to nag-iisip, paano gumagalaw at kung paano nagdedesisyon. Sa ganung paraan, nalalaman na ng matatalinong taong ito kung anong issue ang makikisali sila at kung anong issue ang iiwas sila. Kapag ganoon ang ginagawa, maiiwasan mo ang maraming problema na pinapasok ng mga negatibong taong ito. Number 3 huwag pansinin paminsan-minsan Bago mo gamitin ang strategy na to, kailangan i-consider mo muna yung mga bagay-bagay. Katulad ng palagi kayong magkasama tapos bigla mong hindi papansinin. Mahilig talaga sa pansin ito, itong taong ito gusto palagi may kausap. Kaya bago mo gawin na hindi siya papansinin, make sure na meron kayong ibang kasama. Para hindi niya mahalata o hindi niya malalaman na hindi mo siya pinapansin o ito yung oras mo para hindi siya kausapin. Bakit ganito ang strategy ng matatalinong tao? Ang ginagawa lang niya is umiwas. Hindi siya nagahanap ng kaaway. Kapag ka pinaramdam mo rito sa mga toxic people na to, na iniiwasan mo sila ng walang dahilan, siguradong kaaway ang makahanap mo. Number 4. Huwag mag-share ng chismis o sikreto sa mga chismosa. Ang mga toxic people, kikwentuhan ka niyan, hanggang sa maging interesado ka sa sinasabi nila. At ikaw din ang mangyayari dahil nga nadala ka, magsishare at magkikwento ka na rin ng mga secret mo at ng mga opinion mo sa mga taong pinag-uusapan ninyo. Ito ang gagawin niyan. Ikikwento niya sa iba o dun sa pinag-uusapan niyo yung mga sinasabi niya. To the extent na siya na yung nagmamanipulate o siya na yung bida sa inyong grupo. Iyan ang ginagamit ng mga negatibong tao para masabing insya sa inyong grupo. Dahil sa ganyang kalagayan, hindi nagkikwento ng secret ang taong matatalino. Para ang mga negatibong tao, walang issue, walang problema, tahimik tayo. Number 5, alamin ang kaibahan ng papuri sa insulto. Ang mga negatibong tao, ang mga toxic people, magaling mang insulto yan. Hindi mo nga makahalata kapag ka iniinsulto ka ng mga yan eh, Kasi talagang yan yung gustong gusto nilang ginagawa. At kapag ka iniinsulto ka ng mga yan o pinupuri ka ng mga yan, pag uwi mo, mapapag-isip-isip mo, dun mo lang mapapag-isip-isip na iniinsulto ka pala. Ito yung ginagawa ngayon ng matatalinong tao. Inaalam nila kung ano talaga ang papuri at alin doon ang pangiinsulto. Yung papuri kapag kaal dahil alam nilang totoo to, pinasasalamatan nila to. At yung insulto naman, tinatawanan na lang nila. Yun na nga lang, mag-ingat po tayo sa pagtawa sa insulto nila. Dahil alam na mga negatibong tao na to, na insulto yung kanilang sinasabi, mabilis silang magalit. Number six, hayaan mo lang sila sa pagsisinungaling nila. Kadalasan, gusto ng mga tao yung mga sinungaling is barahin. Hindi ganyan ang ginagawa ng matatalinong tao. Dahil alam nila, ang mga negatibo at toxic people nito ay talagang sinungaling, hinahayaan nilang magsalita sila ng magsalita ng gusto nilang sabihin. Ang pagsisinungaling kasi, sooner or later, mabubulgar din. Mahirap pagtahitahiin, mahirap pagpatong-patungin o mahirap itago sa matagal na panahon ang pagsisinungaling. Unlike sa katotohanan, kahit na ito'y itago, kahit pa ito'y hindi pag-usapan na matagal na panahon, kapag ka muling pinag-usapan, dahil totoo, yun at yun pa rin ang magiging pananalita. Hindi katulad sa pagsisinungaling o mga tip o tinatahitahing mga kwento pagdating ng tamang oras at tamang panahon ang mga sinungaling at negatibong tao pa rin ito ang magbubulgar sa sarili nila na hindi totoo ang sinasabi nila hindi kailangan ng effort mo para ibulgar kung ano man ang mali at sinungaling na mga sinasabi nila number 7 huwag mong hayaang madala ka ng awa panapanahon tayong mga tao na aawa tayo sa ating sarili at actually, ginagamit ito ng negatibong tao, toxic na mga tao, para kontrolin yung mga tao sa paligid nila. Nagpapaawa sila at sinasabi na sila yung biktima, sinasabi na masama yung ibang tao at nagtuturupan ng ibang tao na masisisi kung bakit nakakaawa sila sa kalagayan nila. Pwes mga hindi nagpapadala sa ganyang drama ang mga taong matatalino. Number 8 manindigan kasama ng mga binubuli. Tayong mga tao natural na sa atin yung tumulong doon sa mga taong inaapi, tumulong doon sa mga nahihirapan, nature na natin 'yan. Pero iba itong mga toxic people na 'to. Kapag nakakita sila ng mahihinang tao na alam na alam nilang kayahin o nakita nilang kayang-kaya nila, inaapi nila 'to, binubuli sa madaling salita. Ito naman yung pagkakataon para sa matatalinong tao na tumatayo at naninindigan para sa mga taong inaapi ng mga bully o nitong mga toxic people. Hindi nila hinahayaan gawin nila ito lalo na sa kanirang harapan. Number 9. Kilalanin mo ang damdamin mo. Ang mga toxic people... Hindi mo mapipigilan niyan sa paggawa ng mga bagay na kinaiinisan mo o mga bagay na maaring magpasabog sa'yo. Kaya kailangan para magawa mo yun, kilala mo yung damdamin mo. Sa ganung paraan, makakaiwas ka o magbibig makakapagbigay ka ng distansya para hindi lumabas yung galit mo o sumabog ka. Ganyan ang ginagawa ng matatalinong tao kilala nila yung damdamin nila kapag kakaharap nila yung mga toxic people. Kaya nakakaiwas sila na maggalit ng sobra-sobra at makapagbitaw na mga sobrang nakasasakit na salita. Number 10, nakapokus sa solusyon, hindi sa problema. Ang mga toxic people kapag bumabangon yung problema ay nako, naghahanap na yan ng sisisihin, naghahanap na yan ng mapagbibintangan kung bakit may problema o bakit lumala ang problema. Paraan nila yan para makaiwas sila sa responsibilidad o sa obligasyon. Ang matalinong tao naman, gumagawa na kagad ng solusyon yan. Nag-iisip na ng solusyon. Yung kanyang isip at lakas is nakapokus na kaagad sa paghanap kung ano yung gagawin para maitama yung mga pagkakamali. Yaan, yung mga ginagawa ng matatalinong tao na talagang tumatalo sa mga toxic people pagdating sa oras na bumabangon na ang iba't ibang klase ng problema. Number 11 talunin ang negative self-talk. Alam nyo ba, sa lahat ng nakakahawa, ang pagiging negatibo at ang pagiging toxic ang madaling makahawa at panapanahon, lahat tayo mga tao, kahit ang matatalinong tao, is nagkakaroon din ng negativity sa sarili nila. At ito yung point na nakakaramdam sila ng sobrang lungkot at yung, ito yung pagkakataon na nangyayari din na kinakausap nila negatively ang sarili nila. Pero dahil matatalino ang mga to at alam nila na pwedeng mangyari sa kanila to, hindi nila ginagawa na nagne-negative talk sila sa sarili nila or kinakausap nila yung sarili nila na lungkot na lungkot sila o na nasisiraan sila ng loob. Mag-self talk man, ang mga matatalinong tao, ito yung magagandang bagay na makakatulong sa kanilang personalidad. Number 12. Makisama at magbigay ng panahon sa mga loyal friends syempre lahat tayo kailangan talaga natin ng matatapat na kaibigan yung bang talagang mapapagkatiwalaan, yung kaparehas natin ng mindset, pareho ng goal, yan talaga yung mga taong dapat na palagi natin kasama, lalo na kapag ka nadidrain o nasasobrahan na tayo na napapaligiran ng mga toxic people, isa to sa mga pwedeng maging solusyon o ginagawa ng mga matatalinong tao para napaglalabanan nila yung mga toxic people na nasa sa paligid nila. Ito kasi mga kaibigan nito, pareho kayo nito na mag-isip eh. Pareho kayo ng pamamaraan. Kaya masarap makipag-usap sa mga taong kaparehas mo ng damdamin at kaisipan. Number 13 Iwasan makipagtalo at huwag magbigay ng panahon sa mga bagay na walang kabuluhan. Mahilig sa pagtatalo ang mga negative people. Kahit na maliit na bagay, pinalalaki ng mga ito. Lalo na kapag kapinatulan mo. Kaya sa matatalinong tao, maririnig mo yung ganitong pananalita eh. Choose your battle. Narinig nyo na ba yan? Dahil alam ng mga matatalinong tao na ganyan mag-isip at mahilig sila sa walang kabulohang pagtatalo, ay iniiwasan talaga nila ito. Number 14. Manatili sa iyong goal. Ang mga toxic people, kapag ka nasa paligid yan at naka high level ang pang-iinis at pamimwisit niyan, maaari ka talagang maapektuhan. Talagang masisira ang inyong konsentrasyon at mawawala ang iyong focus kung ano man ang magandang bagay na ginagawa mo. So, syempre, ang matatalinong mga tao, hindi sila nagpapa-apekto dyan. Diretso lang sila sa kanilang ginagawa. Talagang nakapokus sila kung ano yung dapat na magandang gawin. Dahil ang mga toxic people, nasa paligid lang yan, kaya kapag hindi ka nag-focus, sigurado yari ka. Ganun pa ma, nakakaintindi ang mga yan. Kapag alam nila na hindi mo sila pinapansin o walang efekto yung mga ginagawa't sinasabi nila para ikaw ay madala, ay sigurado, titigilan ka niyan. At syempre, ang number 15 at ang panghuli, may karapatan kang maging masaya. Mga kabirds, kahit gaano pa karami ang mga toxic people, negative people sa paligid natin, meron pa rin tayong sariling pagpapasya kung papaano natin sila kaharapin. At syempre, doon tayo sa magiging masaya tayo. Kahit ano pang sabihin nila, kahit ano pang marinig natin, nasasabihin nila, kilala ng mga matatalinong tao yung sarili nila. Kaya hindi sila naapektuhan kung ano man ang sabihin ng mga negatibong taong ito. Tuloy lang sila sa buhay nila Kaya sa kahuli-hulihan Ang matatalinong tao Na may strategic way Kung papaano lalabanan Ang mga toxic people sa kapaligiri nila Ay sila ang siyang tunay Na nagiging mas masaya oh, ayan mga kabergs, ayan ang 15 na paraan na ginagawa ng matatalinong tao para mapaglabanan ang mga toxic people na nasa paligid nila. Na talaga namang hindi naman talaga natin maiiwasan ang mga toxic people, negative people, nasa paligid lang talaga ang mga yan. Kaya ikaw mga kabergs, ginagawa mo ba ang ilan sa mga 15 na pamamaraan na ito na matatalinong tao? O meron kang ibang pamamaraan o sarili mong pamamaraan? Kung ano man yan, mga ka-works, baka pwede namang i-share mo sa amin. Comment down below para mabasa namin at mabigyan din natin ng tips ang iba pa. At syempre, don't forget to subscribe kapag hindi ka pa subscriber and click the notification bell para every time na mag-upload tayo tungkol sa mga matatalinong tao ano ang pamamaraan ng pamumuhay nila is manotify ka kaagad. And that's it for today. Thank you very much for watching!